Hassle? Wala pa rin. Abang-abang ka lang pare, darating din yan. Dapat 'di ba every 10 o 15 minutes yung bus? Ang tagal men. Ito may joke na. Ito may joke na lang ako. Ano yan? Ano yung ano? Ano yung tunog ng female cat? Ayan. Meow. Meow, di ba? Kahit naman yung male cat. Hindi. Ulit. Ano ang tunog ng female cat? Yan. Ano? Meow. Okay. Eto. Anong tunog ng male cat? O ano? Meow! Ganun. Ano? Ganun. Ano? Diba? Gets mo? Saan yung joke, pare? Ayun yung joke, pare. Meow! Yung sa female cat. Tapos, meow! Yung sa yung sa male cat. Ang tagal ng bus.